Lata lang pala ito ng sardinas. Agay! Parang hindi man yata bumabang ba? Tato. Gigilak sa'yo eh. Tingnan ko, saglit lang yan. Oo, yung design niya, ano naman yun. Papricol na Parang ulo. kalugi. Grabe sa kasi makalugi ah.
wala po. Ay, gamot ng ulo ah. Kaya pala gamot. Kaya ako. Sabi niya, hindi. Madali lang magmanipis. Tama mo ang braso. Iyak ka na. Sa nagdugo ko may alak pala. Loko yung Galing na din. Sabi nga, di ba napanood natin yun sa YouTube? Na ano daw, madugo daw pag umiinom. Kalok. Wala na papanula na lang ako. Alarm pala yun. Dagdagan pa yan, pampamanhid sa katawan. Yung alak. ang dugo, no? Wala kang dugo kasi itim. Itim ang ink na tapukuan. Pero yung ganun yun, hindi masyado no. Mamaya yun pagkatapos. May dugo. Huwag mong sabihin, baka mamaya. Biyak yan. Hindi masyadong kita kasi lang. Sa'yo ko lang kita kasi. Kulay ang mandun. Para sa pagkuhan ng punta dito, may makita-kita sila eh. Parang Hala. masakit na ba? Putik. Chat? Hindi pa naghahakot. Hindi po, wala ko nagiging sila.
Sakit ako! Tulog ko! Putik.